Hi guys, kamusta kayo? What's up, what's up? Kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, mag-subscribe ka na and click the notification bell also para ma-notify ka pag may bagong upload ako. So for today's vlog, ay mag-unbox tayo ng Homekin Universal Smart Wifi Plug with Energy Monitor. So, yan siya. So, sabi dito sa box, control up to 16 ampere high power appliances such as window type, AC, heaters, etc. So, magagamit siya sa mga kung ano, like fan, gano'n, TV, pwede rin siguro. May voice control din siya, works with Amazon Alexa, Google Home, and Siri shortcut. Yun. So, ibig sabihin ay pwede mo siyang makontrol using your mobile phones, kahit Android or iOS pa siya. Okay, schedule and timer. So, pwede kang mag-set ng timer din kung kailan siya mag-on at off. Energy monitoring monitors the power consumption of connected appliances to help you save more energy. Mamamonitor mo din niya dito yung mamamonitor mo nga dito yung nagamit mo na electricity. Tapos, remote control. So, sabi dito, control your electrical items via smartphone app whenever and wherever you are. So, may i-download na app. Okay, download natin. Okay. So, ito na. Na-download na natin yung Smart Life. Yan, Smart Life. So, pagkatapos natin ma-download, syempre open muna natin. Open natin. Oops. So, pagbukas mo, meron siyang manual. Hindi naman natin ginagamit, pero baka gamitin natin siya kasi nakakabobo yata ito. Pag nabobo na tayo, tsaka lang natin gamitin. Okay? So, ito, meron siyang pot-pot. Pot-pot ka mo. Meron ka dito socket. So, yun lang. Yun lang ang kasama niya. Walang iba. Yan. Appliances. Then dito, sasaksak mo dun sa saksakan mo. So, meron tayo dito extension para matest natin. Para matest natin to. Sasaksak natin. Umilaw. Umilaw. Natin yung Smart Life. Then, yan, mag-register ka. So, pag naka-register ka na, add device. Tapos na to. Yan. So, sabi dito. Pwede mo siyang palitan. Smart socket. Yan. Kunyari meron yung tatlong smart socket. Hindi ito. Smart socket 1. Done. Yan. Oh my God. Ito na siya. Yan. Smart socket 1. Try muna natin siya i-connect sa electric fan. Wait lang Kinukuha ko na yung fan. May kadumihan na. Mini fan tayo dito para matesting natin. Yan. Saksak mo siya. On. So, currently, naka-off yung smart socket natin. And, tatry natin siya i-on. On natin siya. On. Oh! Charan! Pili pa rin yung manual. So, na-on na natin siya. Off. Yan. And then, ano pa? What else? Try natin yung timer.
After 1 minute. Try natin. Device will off in 1 minute. Matagal niya para naman. Ayun, namatay. Oh, napatay. After 1 minute. So gumagana siya. Gumagana siya. So, okay siya talaga. So, i-connect naman natin siya ngayon kay Siri. Paano ba i-connect? Paano i-connect? So, meron dito sa Smart. Here. Hey Siri. Go ahead. Turn on fan. Okay. Steve. Hey Siri. Turn off fan. Go ahead. Turn off fan. Okay. Yan. Ililink ko yung pinagbilhan nito sa description box below. And I think useful talaga siya. I-rate ko siya ng like 9/10. Kasi sobrang useful talaga nito lalo sa mga makakalimutin magpatay ng appliances or gadgets na nakasaksak. Para sa akin, okay ito lalo yung sa mga taong naka-aircon. Tapos, sineset yung aircon sa timer then magbubukas ng fan kasi para tipid nga sa kuryente. So, parang okay na okay siya talaga. So, that's it guys. Isasali ko na pala tong Homekin sa may-ari kasi hindi po ako may-ari pala nito. Oy. Joke lang. Tinesting ko lang kasi talaga siya. Sa friend ko to, hiniram ko lang. And tinignan ko kung maganda. Kasi bala ko din talagang bumili nito. So, yun na nga guys. That's it for our video. And kung nagustuhan mo tong video na to, please like, share, subscribe to my channel. And click the notification bell na rin. Yeah. Thanks for watching. Bye!